Sal, Winersa niya ako. mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi! Magandang gabi po, DJ Rocky. Ano pwede namin itawag sa'yo? Tawagin na lang po ako sa pangalang Rian. Rian, ilang taon ka na? Nasa 26 na po. 26 years old. Sang lupalop ka naman galing, Rian? Dito lang po sa may Pangasinan. Pangasinan. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Rian ha. Rian, 26 from Pangasinan. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, DJ Rocky, is 5 taon na po kami ng boyfriend ko pero parang hindi pa rin po ako tanggap ng mga kaibigan niya hanggang ngayon. Oh, 5 years na kayo ng boyfriend mo pero hanggang ngayon hindi ka pa rin tanggap ng mga kaibigan niya. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. So, kailan mo naramdaman na parang, uy, hindi ako tanggap ng mga kaibigan nito ah? Ganito po kasi yan. Nung una po, mga unang taon po namin ng boyfriend ko, nararamdaman ko po na parang medyo ilag po sila sa akin. Parang kahit po kaharap po nila ako is hindi po gano'n ka-genuine yung trato po nila. Nung una po inisip ko, DJ Rocky, na parang siguro dahil bago po ako. Kasi po sila, 'pag boyfriend and girlfriend po sila sa iisang circle lang po sila. So, Ah, close na po silang lahat. wait Kumbaga lang. doon lang po sila sa iisang, lugar, Oho. gano'n May po. question ako sa'yo, Rian. Yung ex ba, may ex ba tong boyfriend mo? Wala po, DJ Rocky. Ah, so first girlfriend ka. Opo. First girlfriend ka. At paano kayo naging magjowa nitong boyfriend mo? Meron po kaming mutual friend. Ah, So, mutual friend. nagkakilala po kami sa mutual friend po namin na super close po talaga sa'kin. Oo, And pero ito siya hindi nyo po, barkada to. Hindi barkada to ng jowa mo. hindi po siya kasali dun sa, circle po na sinasabi ko. Hindi Mhm. po siya kasali dun, kumbaga iba po siya, Mhm. So, yung ayun po. mag-boyfriend-girlfriend dun sa circle na yon, dapat nasa iisang lugar lang sila. Dapat sila-sila lang yung magkakasama, ganon. Opo, which is sa bahay po nila ganyan, magkakatabi lang din po kasi silang bahay. Hello po? Ah, so magkakatabi sila ng bahay, ikaw, malayo yung bahay mo sa kanila, ganon. Parang gano'n po, DJ Rocky. Mhm. Magkababata po kasi halos lahat. Para pong gano'n, para pong magkakababata po lahat halos. Mm. So malalim na yung mga pinagsamahan nila kumbaga tapos ikaw since bago ka pa lang na girlfriend nung first year ninyo, parang nangangapa-ngapa ka pa tapos kinikilala ka pa, ganun ba sila? Opo, tama po. Gano'n po yung na-feel ko. Mhm. Paano ka ba nila ni-welcome at paano ka ba pinakilala ng boyfriend mo sa kanila? Sa pagwe-welcome naman po, DJ Rocky, wala naman po akong masasabi sa boyfriend ko kasi unang-una po, welcome na welcome po ako sa kanila, sa family niya. And pinakilala naman niya po ako lahat sa mga angkan niya, sa mga kaibigan niya po sa kanila, sa mga kaibigan po niya sa school Mhm. dati. So, hindi naman po siya nagkulang sa part na yun. Mhm. Kumbaga,
kumbaga ang nagiging problema ko lang po, DJ Rocky, is yung way po na itrato po ako ng mga kaibigan niya. Kasi, naniniwala po ako na kung totoo po yung pinapakita sa'yo ng mga tao, mararamdaman at makikita niyo po yun. Mhm. Tama po ba? Tama naman yun. So, Pero gano'n pwede mo po bang yung ikuwento sa'min kung ano-ano 'tong mga instances na naramdaman mo na parang plastic 'tong mga 'to, parang may ibang ibang pagtrato sa'kin 'tong mga 'to, ang nangyari po kasi po unang-una ang napansin ko po sa mga babae po na kaibigan niya, parang nararamdaman ko po kasi talaga na parang kapag sa simpleng pag-uusap po gano'n, yung parang hindi man po nila ako ini-encourage na ganito, sumama ka sa ganyan. Tapos parang 'pag nag-uusap po sila, yung sila-sila lang po yung may nakakaalam doon sa pinag-uusapan nila. Siyempre bilang bago po kailangan i-welcome nila ako or parang i-include po nila ako dun sa pinag-uusapan nila. Kung hindi ko man po alam yung mismong context na sinasabi nila, sana kahit paano po ipaintindi nila sa'kin, 'di ba, para Mhm. para hindi po ako ma-out of place kumbaga. Totoo. Kumbaga, dapat bibigyan ka nila ng background dun sa story ang pinag-uusapan nila para kasama ka pa rin dun sa usapan. So, walang naggaganon sa'yo, walang nagbibigay sa'yo ng background, wala man lang Wala po, kahit isa sa kanila dun sa barkada? wala po. Ilan Kaya ilan yun ba po 'tong yung naramdaman ko. Tapos 'pag po magkakasama kami, talagang hindi po ako iniiwan ng boyfriend ko sa isang sulok lang. Kasi parang nararamdaman na din po niya na parang nagkaka nafi-feel na rin po niya na out of place nga ako. So, kapag po magkakasama kami, ang nangyayari, kakausapin po ako saglit ng mga kaibigan niya na babae, tapos wala na ulit. Ang sasalo po is yung boyfriend ko. Kasi parang nakikita din niya sa sarili niyang mata na, ay na-out of place na yung girlfriend ko, hindi na siya comfy, para pong gano'n. So gano'n po yung naging routine namin. mhm, Hanggang sa umabot po kami ng 3 years and now more than 4 years. Sabi ko, ang akala ko po kasi magbabago yung treatment nila. Dahil nga, as what I've said before, DJ Rocky, akala ko po, kaya po gano'n yung pakikitungo nila sa'kin is dahil bago pa lang ako. Tinatantya pa lang mhm, nila ako, kinikilala pa lang nila ako. Pero napansin ko po, after 2 years, 3 years, 4 years, hindi po nagbago yung treatment nila. mhm, Kaya hindi ko po alam kung ano po yung ayaw nila. mhm. And sabi ko po sa sarili ko, pinipilit ko na hindi maapektuhan. Kaya lang po, sa ayaw at sa gusto ko po parang naaapektuhan po talaga ako. Mhm. Kasi hindi po siya madali, hindi po talaga siya madali. Gaano ba kadalas yung pagsama ninyo dito sa barkadang 'to? Like sa isang linggo, gaano kayo kadalas nagkikita? Um, Bigyan ko lang po kayo ng konting background, DJ Rocky, para po mas maintindihan po ninyo yung side ko. Um, yung ako, aminado naman po kasi ako na ako bilang babae, selosa po talaga ako. Selosa po talaga ako and um, nagkaroon po kasi ng one time na nakagawa po ng kasalanan yung boyfriend ko. Nag-cheat ba siya or ano lang, flirt? Hindi po siya cheating, hindi ko rin hindi ko po alam kung mako-consider ko po siya na flirt, pero, para po siyang puwede ko po ba sabihin? Paanong puwede mo ba 'tong sabihin? Tungkol ba 'to sa ano, tungkol ba 'to sa ano 'to, may bembangan ba 'to? Ano 'to? Na kumbaga hindi naman po, parang, hindi po kasi siya okey sa akin. Para pong may nagawa siyang hindi okey sa akin. Sinaktan ka ba niya physically? Ah, Hindi po, para pong emotionally po. Kumbaga Emotionally? dumating po sa time na nung nasa medyo bandang gitna na po kami ng relationship namin. Sa bandang gitnang taon na po kami ng relationship namin, around 2 years or 3 years, ah,
may nagawa po siya kasama yung mga kaibigan niyang lalaki, which is yung nandun din po sa circle na yun. So, medyo bumpy din po yung relationship namin na yun. May Ang hula nangyari ako. po, Rian, may hula ako. ano po, Nagpamasahe sila? hindi naman po sa Nagpamasahe sila, tapos nagpunta sila sa spa na merong coolness, ganon. Yun yung theory number one ko ha. Hindi ako nagja-judge dito ha. Kumbaga parang gusto ko lang itanong ha. Kasi para mas maintindihan ko pa tong kinukwento mo sa amin ha. Yun yung yun yung theory number one ko. Theory number two, nagpunta sila sa bar na kung saan nandun yung mga sumasayaw, tapos may patay sinde. Ganon. okay po. Actually, nakuha na po ninyo. Theory number 2 po, DJ Rat. Theory number two. Nagpunta sila doon. May na-table ba siya doon or meron bang may nangyari sa kanila doon? Um, Nung time po kasi na yun talagang hindi po kami nag-uusap. May mga time po na umaabot po ng 2 weeks hindi po kami nag-uusap dati. Nung pong hindi pa kami gano'n ka-mature 'no, nung nagsisimula pa lang po kami. And nung time po na yun hindi po kami nag-usap, nagpunta po sila dun sa bar na yun kasama po yung mga kaibigan niyang Mm. lalaki. Mhm. And nalaman ko po yun kasi kinabukasan pupunta po ako sa kanila. Hmm. Nakita ko po yung phone niya na may mga videos. May nagte-take po ng videos which is isa po sa mga kaibigan niya. And then may nakita nga po ako dun sa background ng videos na mga may sumasayaw. So, parang naano po ako na, bakit po gano'n, 'di ba? Bakit po nila ginagawa yung gano'n or as a friend bakit po gano'n nagto-tolerate po sila ng mga gano'ng actions. Ano bang So, ginagawa nila dun? Like, nag-good time lang ba sila dun? Boys night out, pero wala namang touch, walang nangyari, whatever? Or nagpunta lang sila yun dun po talaga? ang Anong ano? yun po ang hindi ko talaga sigurado hanggang ngayon, DJ Rocky. Pero according to him, tinapatan ko na po talaga siya. Sabi ko, "Sabihin mo sa akin yung totoo, kasi wala akong hindi nalalaman, wala talaga akong hindi kayang i-discover. So, sabihin mo na sa NBI akin yarn? kung ano yung ginawa mo." Sabi ko po gano'n sa kanya. So, sabi po niya, talagang night out lang daw po. Kumbaga uminom na daw po kasi sila sa bahay nung kaibigan niya, and then parang tinuloy lang daw po nila doon. Mhm. So, gano'n po yung, sinasabi niyang reason sa'kin. Mhm. So, sabi ko tinanong ko rin po kung nag-table sila, may nangyari ba? Ang sabi naman po niya, DJ Rocky, is wala naman daw po. Mhm. Pero tinry ko po na intindihin 'yun kasi nga siyempre po pinatawad ko siya, and alam ko naman po na kapag nagpatawad ka is dapat hindi mo na siya i-bring up ulit. But Mhm. as much as I want to, DJ Rocky, bumabalik po talaga sa'kin yung, emotional impact po ng ginawa niya. Mhm. Simula po nun, simula po nung nangyari yun, DJ Rocky, dun na po nag-start yung parang hindi po ako makatulog kapag everytime na magpapaalam po siya sa'kin na, "Oh, iinom kami kay ganito, birthday ni ganito." Aalis kami. Simula po nung nangyari yun, hindi na po talaga ako makatulog hangga't hindi po siya umuuwi ng bahay. Parang nagbabantay ka na talaga sa mga galaw niya. Opo, actually, kahit po may trabaho po talaga ako, talagang pinagsasabay ko po na kahit may trabaho pa ako kinabukasan, hinihintay ko po talaga siya. Yun, gano'n po kalala yung ano sa'kin. So, Naging impact sa'yo nung pangyayaring yun. opo. Okay, hanggang sa Naging dala-dala open mo pa naman po rin? ako sa kanya. Naging open naman po ako sa kanya Mhm. na sabi ko, ganito yung nararamdaman ko. Anong sagot niya? And sabi po niya hindi na daw po mauulit, and hindi naman po siya naulit talaga sa pagkakaalam ko po 'no, hindi naman po siya naulit. Kaya lang po, yun nga po yung sinabi ko, yung nagiging problema po namin, everytime po na aalis siya is parang nagwo-worried po ako, ganyan. Tapos po simula po nun parang medyo naghigpit na po ako sa kanya. And yun po yung isa kong nakikitang reason kung bakit po parang na off din po sa'kin yung mga babaeng kaibigan po niya dun sa circle na sinasabi ko kanina. Kasi may mga Hmm. naririnig din po ako na parang, pinaghihigpitan ko daw po si Brian, Mhm. para pong gano'n.
Mhm. So, eto Rian 'no, ikaw ba, gusto mo ba yung ginagawa mo dun sa boyfriend mo na parang nakabantay ka, na parang hindi ka talaga napapakali? Parang komportable ka ba na ganyan yung dynamics ng relationship ninyo or may gusto kang mabago sa relasyon ninyo? Siyempre po DJ Rocky kung ako po talaga yung tatanungin, as much as I want it, gusto ko pong bumalik dun sa dati na actually hindi po ako dating ganito. Sinasabi ko po sa inyo at sa kanya mismo sabi ko po, hindi naman ako dating ganito. Nangyari lang 'to simula nung, ah, gumawa ka ng ganyan, sabi ko pong gano'n sa kanya. Pero kasama dun sa pagpapatawad yung pagtanggap ulit dun sa boyfriend mo at pagtitiwala sa kanya na hindi niya na gagawin yun. Kasi kapag sobra namang bantay na bantay ka, you are not giving him that freedom to live also his life. And ikaw din, hindi mo na masyadong parang nalilive yung life mo because lagi kang nakabantay sa kanya. So, eto bang boyfriend mo, since eto gusto ko lang itanong 'to sa'yo yung mga kaibigan niya 'di ba parang kamo nagkaroon ka na ng idea na parang nakakarating sa kanila na naghihigpit ka dun sa boyfriend mo. Nasabi mo ba dun sa boyfriend mo na or naitanong mo ba siya about it kung ano ba, nasasabi mo ba sa kanila yung problema natin or nararamdaman ba nila, nalalaman ba nila na talagang pinaghihigpitan kita? Yung mga ganun ba? Kasi syempre, you have to really protect each other sa mga taong nakapaligid sa inyo na parang dapat huwag mong pamukain na masama yung jowa mo sa ibang tao, especially dun sa mga kaibigan na parang kung kaya ninyo na protektahan yung isa't isa dun sa mga kaibigan ninyo na hindi siya magmukhang controlling or hindi siya magmukhang parang selosa, seloso, parang alam mo yun, napag-usapan niyo ba yun? Napag-usapan naman po namin and siguro po, sometimes sa sobrang sama na rin po ng loob niya, nasasabi po niya minsan sa mga kaibigan po niya. Nakakapag-open daw po siya na, isang linggo na, umabot na naman ng isang linggo yung hindi namin pag-uusap ni Rian, gano'n po. Parang gano'n po yung nagiging problem Sistema. na Mhm, open po niya. mhm. Ano bang gusto mong mangyari? Gusto ko lang pong mangyari is yung bumalik po kami sa dati. Kahit po ako ayoko naman po talaga siyang paghigpitan. Mhm. So, paano niya gagawin yun? Paano kayo babalik sa dati? Ano yung mga action steps or plan para bumalik kayo sa dati? Ano sa palagay mo yung pwedeng magawa ng boyfriend mo para mabalik kayo sa dati? Ang problema din po kasi na nakikita ko, DJ Rocky, is sobrang bait po niya at sobra po yung pakikisama niya sa mga kaibigan niya. Yun po yung napansin ko na parang kahit hindi na po siya magpahinga, masamahan lang po niya yung mga iba niyang kaibigan, go po talaga siya kung go. Nagsiselos ka ba dun? Minsan po, um, somehow nagseselos din po ako kasi may mga times din po na may nagagawa po siya sa mga kaibigan niya na pagdating po sa akin hindi po niya nagagawa. Nabanggit mo na yan sa kanya? Hindi pa po, DJ Rocky. Kailan mo balak And banggitin? lately po nag-tantrums din po siya sa akin na sabi po niya ako na lang daw po yung laging nasusunod. Feeling mo ba maganda pa yung relationship ninyo? Like, kaya pang isalba 'to? Like, hanggang dulo kayo, gano'n? Kung ako po yung tatanungin gusto ko na po kasi talaga siya, eh. So, gusto mo na siya yung makasama mo habang buhay, siya yung gusto mo maging asawa, gano'n? May nakikita na po akong some opo, puwede ko na po sabihin na para pong gano'n na nakikita ko na po siya and nafi-feel ko naman po na kahit po siya may balak din naman po siya para sa amin. Kaya lang po ang nagiging problema lang siguro is napapagod po talaga kaming dalawa. Mhm. And kaya niyo ba yung ganyang klaseng cycle na parang
Okay, mag-aaway kayo dahil ganito yung nangyari, conflict na naman sa kaibigan, tapos merong pagkikita na naman yung kaibigan, sasama na naman loob mo, tapos hindi kayo mag-uusap, mag-aaway kayo ulit, tapos biglang magkakabati na naman kayo, okay na naman kayo for a while, tapos babalik na naman kayo dun sa issue na yun ng walang klase, ng walang kahit anong resolution. Okay ba sa'yo na paulit-ulit mangyayari yun? Kakayanin mo ba? Natatakot po kasi ako, DJ Rocky, na baka maulit po yung nangyari. Alin sa anong part ka dun natatakot? Maulit yung nangyaring nagpunta sila sa bar para tumingin ng mga sumasayaw, gano'n? Opo. Hmm. Natatakot po ako na baka mamaya mawala na naman po siya sa tamang ano niya, tapos madala na naman po siya sa mga kaibigan niya, ta's ano naman po yung magawa niya. Natatakot po Hmm. ako na mangyari po ulit yun. Parang hindi ko na po ma-imagine na kakayanin ko po ulit yung gabi-gabi ako Mhm. nag-iisip kung nasaan siya. So, bakit nandiyan ka pa? Hindi mo naman pala kayang magtiwala ng buong-buo. Mas nangunguna yung takot kaysa dun sa pagmamahal at tiwala. It's gonna consume you. And eventually, your relationship will fall apart. Kailangan mo pagkatiwalaan yung sarili mo na alam mo yung gagawin mo kung sakaling mahuli mo ulit siya na ganun yung ginagawa. Also, Rian, this is just my opinion about yung pagpunta ng mga guys sa isang bar. I get it na meron talagang mga lalaki, grupo ng lalaki na pumupunta talaga sa bar. Yung tipong mag-boys night out. It's okay. Para sa akin it's okay. As long as you don't touch a woman and you don't sleep with that woman and you don't have any intention of sleeping with any woman. Minsan kasi nakakawala Opo. lang ng stress yung, alam mo yun, magna-night out kayo ng mga kaibigan mong lalaki. And feeling ko naman ng mga babae, ginagawa din yung ganun eh. Yung tipong pag meron silang um, party kasama yung ikakasal na babae. Alam mo yun, mga bachelorettes party, ganyan. So, ang nangyayari dyan, di ba, nag-invite ng lalaki, nasasayaw, pero hanggang dun lang, manunood lang, magtatawanan, ganun. So, I think you really need to clarify dun sa karelasyon mo kung ano ba para sa inyo yung cheating. Like kapag nagpunta ba ang isang lalaki sa bar para makipag-boys night out, ibig sabihin nag-cheat na siya? Yung makahawak ba siya, makatingin ba siya ng isang babae, nag-cheat na siya? Hindi ba dapat yung cheating, ibig sabihin kapag may nangyari at intensyon niyang lokohin ka, cheating yun? Kapag ginusto niya na tumingin sa isang babae at makipagkama dun sa babae, di ba cheating yun? So you really need to clarify and draw the line. Kasi baka sa kanya, di niya naiintindihan na para sa'yo mabigat yung nagawa niya. And you have to agree dun sa sa terms na yun. Ilatag ninyo sa isa't isa kung ano ba talaga yung cheating para sa'yo at kung ano yung mga negotiables and non-negotiables mo. Kasi eventually, yan pa rin ang magiging issue ninyo. Opo, napapansin ko rin po, DJ Rocky, na at the end of the day, parang bumabalik lang din po kami sa gano'ng problema. At aminado Mm. naman po ako na minsan talaga, may time po na sumusobra ako na napaghihigpitan ko po talaga siya. Minsan may mga lakad po siya na talagang gustong-gustong puntahan. Mm. Alam mo magandang gawin din Rian minsan, sama ka dun sa sa pag-night out niya. Anong sabi mo, yayain mo, tara mag-bar tayo, punta tayo dun sa Patay Cindy tapos babae. Medyo mas mahal nga lang bayad kapag babae yung audience ha. Kapag lalaki kasi, okay, medyo mas cheaper siya. Pero kapag kasama na babae tapos pupunta ka dun sa, ba't alam ko? Sa bar ng mga babae na may Patay Sindi. Kung alam mo na kung anong mga suotan, 'di ba? Depende na lang kung ano yung mga takipan diyan. Minsan parang alam mo 'yun, okay lang din minsan na samahan siya dun sa kung ano yung parang trip ng parang one of the boys kasi
one of, ano ko eh, kumbaga, you should be the best bud. Parang best friends kayo, yung ganon. Opo. Ang sarap magmahal ng hindi nag-iisip kung gagawa ng mali yung partner mo. At sana maramdaman mo yun. Yun yung wish ko para sa'yo this 2025. Meron ka bang gustong sabihin sa partner mo? Magulo po talaga yung isip ko ngayon, DJ Rafi. Mhm. Actually, magbo-birthday po siya niyan in Mhm. a few days. Mhm. So, at this moment po, hindi na naman po kami okay. Mhm. Talagang hindi po kami nag-usap dahil nagkaroon nga po kami ng kaya po ako tumawag ngayon, dahil nga po dun sa sinabi niya na, "Bakit gano'n, parang ikaw na lang lagi yung nasusunod," sabi Mhm. po niya. Mhm. So, ang iniisip ko po, gusto ko po siyang puntahan, actually. Nag-reach out na rin po ako sa kanya through chat, pero hindi Mhm. po siya nagre-reply. Hmm. Nag-open po kasi ako sa kanya na sabi ko, "Bakit pagdating sa mga kaibigan mo, nagagawa mo na ganyan, pumupunta kayo sa ganito, pero ba't 'pag sa akin parang tinatamad ka or parang wala kang masyadong gana?" Hindi ko po alam kung na nagsasawa na po ba siya or parang masyado na po niyang iniisip na parang sarili ko lagi or hindi ko po alam. Pero inopen ko po sa kanya yon. Mhm. And then, ito po last na lang, yun nga po, parang hindi po siya nag-agree dun sa mga sinabi ko. Sabi po niya, "Bakit parang ikaw na lang lagi nasusunod?" Sabi po niyang gano'n. Tama ba Ang na iniisip lagi kang nasusunod? Palagay mo ba yun yung talaga nangyayari? Siguro po, in some other things, may mga time po na pinagbibigyan po niya ako. Pero sa mga ibang bagay po, minsan, hindi naman po DJ Rocky, kasi yung mga ibang bagay po kahit hindi po talaga okay sa akin, minsan iniintindi ko na lang po na gusto talaga niyang gawin yun, kaya nag-o-oo na rin po ako sa kanya kahit po hindi okay sa akin. Kaya hindi ko po mako-consider na yung term na ginamit niya na, "Ikaw na lang lagi yung nasusunod." Parang hindi ko po siya matanggap. Siyempre na-hurt din po ako dun, but still, um, gusto ko po siyang kausapin. Nag-reach out po ako sa kanya. Mhm. Yun nga po, tulad nga ng sabi ko, malapit na po yung ano niya, birthday niya Birthday in a niya. few days. So, iniisip ko po siyang puntahan, kaya lang ang pumapasok na naman po sa isip ko, nandun na naman yung mga kaibigan niya, baka mamaya ma-out of place na naman ako, Siya naman baka yung mamaya may pupuntahan mo, hindi naman yung mga kaibigan niya. Birthday naman ng boyfriend mo. Di pa naman kayo hiwalay talaga, di ba? opo, Kumbaga, well, binaba mo yung pride mo, no, for doing that. Like, nag-PM ka talaga sa kanya na gusto mo siyang makausap. And that's completely okay. Kung yun lahat ng naramdaman mo, lahat ng yan valid naman. It's just that, syempre, minsan ang tao kailangan niya ng, alam mo yun, konting breather. Ako iniisip ko dito, parang, hindi kaya nag-iibang tao na kayo pareho? You were not the same people when you met 5 years ago because of problems, because of the struggle. And itong pagbabago na to, parang hindi siya nakaka-fresh, hindi siya nakaka-healthy. At kailangan yung i-assess yun as a couple. Minsan, naiisip mo ba kung bakit talaga siya mas nagkakaroon ng oras doon sa mga kaibigan niya? May dahilan ka bang naiisip kung bakit mas madalas siya doon sa mga kaibigan niya? Bakit mas marami siyang pabor doon sa mga kaibigan niya? Hindi kaya mas natatagpuan niya yung sarili niya sa piling ng mga kaibigan niya kesa sa kapag kasama ka? Kasi every time na kasama ka, parang pakiramdam niya, hindi siya yung best self niya. Para siyang nakakulong.
Parang ito dapat yung gawin niya, lagi siyang lahat ng moves niya dapat tama, one wrong move lang niya magagalit ka. Sana hindi niyo ikulong yung isa't isa. Nafe-feel ko nga rin po na parang nasasakal na po siya, eh. Mhm. At ikaw din. Kung ano yung pagsasakal na ginagawa mo sa kanya, baka nagagawa mo rin yung sa sarili mo by holding too tight. So loosen up. Minsan kailangan natin ng oras para sa sarili natin. At hanggat di niya pa birthday, sa birthday ka na lang mag-grand entrance tapos bati mo siya ng happy birthday with a cake, di ba? Ganun. Tsaka maayos naman yan basta mag-usap kayo ng maayos. Alright? Okay po. Thank you so much, Rian. I hope na maging maayos lahat sa inyo ng boyfriend mo kasi ang sarap magmahal ng hindi toxic, diba? Ang sarap magmahal ng hindi nag-iisip ng kahit anong validation mula sa ibang tao. So, ang sarap magmahal sa taong mahal na mahal ka rin. Ayan. So, thank you so much, Rian. God bless and good night. Bye. Thank you po. Nakapunta na ba kayo ng bar? Yung patay sindi. Punta na kasi ako doon. Kaya alam ko. Ay, ma-explore akong tao Kumbaga, inaalam ko yung mga bagay-bagay. Hindi ako gagawa ng mali And I don't think super mali na pumunta sa isang bar na patay sindi. Especially if nagsushow lang naman itong mga taong to and they're doing it for a career, diba? For money. Para kumita sila, para may pangkain sila sa pamilya nila. Minsan okay din sumuporta sa ganun. By watching their shows. Ang ginagawa mo, sumusuporta ako sa mga ganito para may pangkain sila sa pamilya nila. Diba? Okay din Pero if you'll see it or look at it, dun sa isang parte na, mali yan ginagawa nila, parang ganito lang. Nag-ano sila ng laman Well, magiging negative talaga yung dating sa iyo. And you'll not take it as something na may dignity and pride. So, kanya-kanya talaga tayo ng opinion sa mga ganyang bagay Pero ako, ang tingin ko pagdating sa isang relasyon, sa pagiging mahigpit ng isang tao, sa relasyon, o sa pagiging maluwag, dapat talaga yung tamang hawak lang. Kasi kapag sobrang higpit, di na makakahinga yan. Lalabas lahat ng ugat. Sa ulo kasi magkakagalitan kayo, 'di ba? Yun ang mangyayari doon. Pero kung tamang-tama lang yung hawak mo, hindi yan po pumiglas. Hindi yan aalpas. Sakto lang. Mamimiss ka pa niyan. Balanse lang. Para hindi nakakasakal. Hindi nakakamatay. Napakahalaga ng tiwala sa isang relasyon. Pag paulit-ulit mong iniisip na magkakamali yung partner mo, nag-aabang ka na lang na magkamali siya tapos makikipaghiwalay ka na o gusto mo lang patunayan sa sarili mo na talagang magkakamali siya at tama yung hinala mo. Ang tanong, healthy ba yun? Hindi. Sinong nasisiraan ng ulo? Ikaw. Anong nasisira? Relasyon ninyo. Nakakatulog ka? Hindi. Kasi magbabantay ka Imbis na makatulog ka ng 8 hours a day, hindi. Nagiging 3 hours na lang, tas putol-putol pa yung iba. Sarap kayang matulog ng nakaka 8 hours or more than that. Nang hindi ka nagbabantay. Tiwala ka lang. Tsaka, pag nagtiwala ka, ibigay mo ng buo. Pero, syempre, minsan, gwardiya ka din, di ba? Parang sa basketball Baka mamaya kasi may mag-agaw bigla. Gwardiya lang din, territorial, pero sakto lang.
Alam mo kung paano gumalaw. Kaya kabisyo, steady ka lang dyan. Ha? Anyway, I gotta say, GTG hasn't got to go. Nag-overtime na tayo ng 10 minutes. Nakapiling po ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.